Okay, magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa channel ko. Welcome sa lahat. Okay, mag-umpisa tayo ngayon sa paggawa ng pagkain ng manok mga kaibigan. Paano makatipid tayo ngayon sa kamahal ng pigs ngayon, almost 40 pesos ang kilo. Okay mga kaibigan, ito ang paitlugan ko ng manok. Ginawa ko to ng dahon ng niyog at ilagay natin dito sa manukan ko, parang dito sila mag-itlog. Okay ba? Okay, ito. Hi. Ito. Pumunta tayo sa loob. Okay. Dan dito tayo. Okay. Okay. Hi. Okay, dito sa loob. Punta tayo na sa loob. Okay, pasok mga kaibigan. Okay, ilagay natin dito. Nalaglag ang ang basahan. Okay, mga kaibigan. Okay, dito tayo. Ating dito. Okay, tayo na diyan. Okay, labas tayo muna. Hey. Ito ang ang paitlugan niya, plastada na yan. Plastada, may baba, may taas. Okay. Ito ang mag-umpisa na tayo sa paggawa ng pagkain ng manok. Okay, ito na kaibigan, ang sinabi ko na magawa tayo ng pagkain ng manok. Ito, sa kamahalan ng pigs ngayon, almost 40 pesos na. Ang mahal-mahal. Hindi na kaya pag ay puro pigs ang ibigay. Kailangan ng halo ng ganito, ubod ng saging. Sasanay lang sa manok yan. Sa umpisa, hindi sila kumakain masyado. Pag natuloy-tuloy, pag gutom na sila, kumain na. At saka kung sanay na sila, dami ng kainin nila mga kaibigan. Tingnan nyo at sundin nyo to pag gusto nyo na makatipid kayo ng pagkain. Ito na mga kaibigan. Ito na ang ubod ng saging. Haluin natin ang page. Itong page. Kaibigan, tingnan nyo kung paano natin gawin to. Okay, halo natin dito. Mga kaibigan, okay. Mamaya makita nyo. Okay, halo na. Haluin yan. Page yan. Ang nilagay ko mga kaibigan. Okay, makita natin ngayon kung kumain ba ang ating manok sa ginawa nating katipiran. Okay mga kaibigan. Pag sanay ng manok, dami ng kainin. Pag sa umpisa, medyo alanganin sila kumain kasi parang sa ating tingin, nagsabi ang manok kung ano to, iba. Okay, ito. Ating dalhin dito. Itong manok ko maliit pa, konti pa kasi bago pa ako bumalik sa nangyari sa Bagyo. Ulit na ubos ang manok ko at ito na ngayon pa ako naka-umpisa uli. Okay, ito tingnan nyo, kumain kakain siya kaunti-unti pa kasi nilasapan niya kung anong lasa. Mga kaibigan, ito ang ating ginawa ngayon at sundin nyo parang hindi kayo malakihan ng gastos sa inyong mga manok at may ginansya kayo pag ibinta ninyo. Hindi puro lang pigs na mahal. Pag binta nyo mas mura ang presyo, lugi tayo. Di ba, kaibigan? Okay, ito hanggang dito na lang. Thank you for watching and subscribe.